Hi learners! Sa video ito ay ating matutuhan kung paano isulat ang mga karakter Nye at Ng ng baybayin. And let's start! Umpisahan natin sa karakter Nye. Ito po ang karakter Nye ng baybayin. Uulitin ko po. 1 and then 1 and then ang patay pakin. Let's practice. Again. Let's proceed sa character Ng. Ito po ang character Ng ng baybayin. Uulitin ko po. Kung isi-search nyo po sa internet, dalawa po yung mukha ng character Ng. Yung ulo po ang magkaiba. Let's practice! Nga. Ne. Ni. No. No. Isulat ang salitang ninyo gamit ang baybayin. Time is up. Unahin natin ang unang pantig na ni. At ang kalawang pantig na nyo. Ito ang salitang ninyo gamit ang baybayin. Isulat ang salitang nguso gamit ang baybayin. Time is up. Siyempre, uunahin natin ang unang pantig. Ito ang karakter ng baybayin at so. Ito ang salitang nguso gamit ang baybayin. And that ends our baybayin tutorial for characters Nye and Ng. Don't forget to subscribe to join my class, like this video for your attendance, and click the notification bell para hindi ka malate sa class ko.
This is Sir Bombit, and you may now evaporate.